Today, exciting topic ang pag-uusapan natin. Best credit cards for beginners in the Philippines. Alam mo ba, maraming Pinoy ang naguguluhan at medyo natatakot kumuha ng credit card, lalo na kung first time nila. Pero don't worry, I'm here to guide you sa mga credit cards na swak para sa mga beginners. I-explain ko din ang benefits, features at kung paano maiiwasan ang common mistakes pagdating sa credit cards. Kaya stay tuned at siguradong marami kayong matutunan today. What is a credit card? Una sa lahat, ano nga ba ang credit card? Ang credit card ay isang uri ng financial tool na nagbibigay sa iyo ng option na magbayad ng mga bagay gamit ang credit o utang na babayaran mo sa susunod na buwan. Pero importanteng tandaan na dapat bayaran mo ito sa tamang oras para hindi ka ma-charge ng interest o penalties. Sa madaling salita, maganda ang credit card para sa convenience. Pwede kang bumili ng mga kailangan mo ngayon at bayaran later. Pero kailangan responsible ka sa paggamit nito. Kaya dapat alam mo rin kung ano ang best option para sa mga beginners. Bago tayo tumalon sa listahan ng best credit cards, importanteng alamin muna kung ano ang dapat i-consider bago kumuha ng credit card. Especially kung first time mo. Here are some important factors. Annual fees. Unang-una, dapat mong tingnan kung magkano ang annual fee. Ang ibang credit cards ay may high annual fees, pero may mga options na walang annual fee for life, especially for beginners. Interest rate. Alamin din ang interest rate o tinatawag na APR, Annual Percentage Rate. Ang interest rate ay ang percentage na babayaran mo kapag hindi ka nakapag-full payment ng balance mo sa due date. Kung beginner ka, mas mabuting hanapin ang credit card na may mababang interest rate. Rewards and benefits. Tingnan mo rin ang mga rewards and benefits ng card, tulad ng cashback, air miles o shopping discounts, para sulit ang paggamit mo ng credit card. Dapat alam mo kung saan mo ito gagamitin at kung anong benefits ang pinaka magagamit mo. Credit limit. Hindi mo kailangan ng sobrang taas na credit limit bilang beginner. Mas mabuti na magsimula sa manageable credit limit na akma sa iyong income at expenses. Payment terms. Lastly, importante na alamin mo ang payment terms ng credit card. May mga promo na nagbibigay ng 0% interest sa installment payments. Pero make sure to check the details para maiwasan ang hidden fees. Now that we know what to look for, let's move on to the exciting part. Narito ang top 5 best credit cards for beginners dito sa Pilipinas. BPI Blue Mastercard. Annual fee. Free for the first year. 1,550 pesos after. Interest rate. 2% per month. Key features. 0% interest on installment for up to 24 months. Earn 1 point for every 35 pesos spent. Access to exclusive deals and discounts. Secure online shopping feature with additional OTP. Perfect ang BPI Blue Mastercard para sa beginners dahil may 0% interest installment plan at hindi mabigat ang requirements nito. Madali lang din ang application process, lalo na kung may BPI account ka na. Citi Simplicity. Annual fee, none. Interest rate, 2% per month. Key features, no annual fees ever. No late payment fees. 10% rebate on interest charges when you pay at least the minimum due on time. Flexible payment terms. Kung gusto mo ng no-fast credit card, Citi Simplicity is for you. Wala itong annual fee at pati mga penalties sa late payments ay waived. Pero syempre, dapat pa rin nating i-aim na magbayad on time para hindi mabawasan ang credit score natin. Metrobank M Free Mastercard. Annual fee. Free for life. Interest rate. 2.75% per month. Key features. No annual fees for life. Easy installment plans. Free travel accident insurance. Contactless payments. Ang Metrobank M Free Mastercard ay isa sa mga go-to credit cards for beginners dahil wala itong annual fee habang buhay. Malaking bagay ito kung gusto mong i-minimize ang mga extra charges sa iyong finances. RCBC Bank Card Classic. Annual fee. Free for the first year, 1,500 pesos after. Interest rate,
3.50% per month. Key features: flexible payment terms, earn reward points for every 36 pesos spent, convert purchases to installment at 0% interest, access to exclusive discounts from partner merchants. RCBC Bank Card Classic offers flexibility and rewards, which is a good option for beginners na gustong i-explore ang iba't ibang payment options and rewards program. Perfect ito kung mahilig kang mag-shop online o sa partner merchants nila. UnionBank Classic Visa. Annual fee 1,500 pesos. Interest rate 3.5% per month. Key features: earn points for every 35 pesos spent, 0% installment plans up to 36 months, no minimum income requirement. Kung naghahanap ka ng credit card na madali ang approval, UnionBank Classic Visa is one of the top choices. Hindi na kailangan ng mataas na income requirement, kaya pwedeng-pwede ito sa mga first-time credit card holders. Now, na alam na natin ang mga best credit card options, let's talk about how to use your credit card responsibly. Napaka-importante nito para hindi tayo malubog sa utang. Pay your balance in full. Whenever possible, bayaran mo ang full balance mo monthly para hindi ka magkaroon ng interest charges. Huwag kang mag-minimum payment lang kung kaya mo naman bayaran lahat. Don't max out your credit limit. Ang paggamit ng credit card beyond 30% of your credit limit ay hindi maganda sa credit score. Try to use only a portion of your credit limit to keep a healthy credit score. Track your spending. Magandang habit ang pag-track ng iyong spending gamit ang credit card. Pwede mong gamitin ang mobile banking apps or statements to monitor kung saan napupunta ang pera mo. Use rewards wisely. Kapag may rewards ang credit card mo, gamitin mo ito sa mga bagay na kailangan mo talaga, tulad ng cashback on groceries o travel points. Don't overspend just to earn rewards. Avoid cash advances. Lastly, iwasan ang cash advances dahil mas mataas ang interest rate nito kaysa sa regular purchases. Bukod pa dito, may service charge din kada withdrawal. Ayan mga ka-amiga, sana natulungan kayo ng video na ito na pumili ng tamang credit card na bagay sa inyong needs as a beginner. Remember, credit cards can be a powerful tool kung ginagamit ito ng tama at responsibly. Kung may tanong pa kayo o suggestions sa mga susunod nating topics, feel free to leave a comment down below. Don't forget to like, subscribe, and share this video para makatulong din tayo sa iba. Thanks for watching, and kita-kits ulit tayo dito sa Payong Amiga, where we share practical tips para sa mas maginhawang buhay.